Hi guys, so welcome again to my YouTube channel. So for today's video, tayo po ay gagawa ng fresh orange and carrot juice. So tayo po ay gagamit ng mga sumusunod: fresh orange, fresh carrots, at syempre po ang ating pong juicer. So una po natin i-squeeze ay ang ating mga carrots. So i-squeeze lang po natin siya lahat hanggang sa makuha po natin ang lahat ng katas ng ating carrots. After po, next naman po natin ay ang ating orange juice. So, gaya po sa carrots, kukunin lang po natin ang lahat ng juice ng ating orange. Then, after po, pwede na po natin siyang ilagay sa ating glass with ice. First, pour po natin yung orange. And then, next po, ilagay po natin yung carrot juice. At ayan, meron na po tayong napaka-healthy drink na orange and carrot juice.